Unsa man to? Nag-comment si Dennis Istay. Mega mega shout out dyan sa mga classmate ko nung college. Diyos ko, yung mga picture natin. Talagang napakasipag mag-aral. Yung itsura natin sa college, Diyos ko. Mga walang alam sa buhay. Kain tayo. Yan, natin sudan din sinugbang baboy. Yung ulam kanina. Pagpatuloy natin, nagutom ako uli. Tapos meron tayong, gusto ang asin ng asasawa. Meron ako ditong lemon and ginger water. O, charot. Bongga. Sige man tag-yaw-yaw, kailangan natin ng lemon and ginger water. Tagais Kuya Jul, ano ba kasi? Naman si Kuya Jul, Amon sa man, mahurot ra na ni mo. Kaya na. Nakadaghan na oy. Ay, kuya, ayaw tanduga. Ano ba yan? Kaya may ikaon, magtutong ang tuhod. Patong ang tuhod sa kuam. Bangko. Ayan, kain po tayo, mga kaibigan. Mga kapatid. Kung ano lang natanan niya. Kung naman kay kanon, nanlanda ka. Kain tayo. Ayan, may malupit na sausawan, oh. Tapos yung ano natin. Pato ko nga para makita. Ayan. Kain mga kapatid. Sino nakakamiss ng ano dyan? Inihaw na. Inihaw na liempo. Andrew! Ali nabi kaon nabi. Nami ang sausawan mo, naluto lang yung kamatis. Ang sarap. Tapos patong ang tuhod. Ay nako. Bongga talaga. Busog agad. Kasi naipit ang tiyan. Oh my God. Butang diya kuya ka. Saan ang papa niya? Hasta ng baboy? Butang. Tawaga si Andrew aron magkaon. Wa jud ka nagkuan Wa jud. My God. Inday kaon diri Inday. Yung bahay namin sa tapat, nagsusumba sila palagi. Buong pamilya. Nag-exercise sila. Ay, gahi kayo ang panit. Maganda sana mag-zumba, kaso makapiright tayo sa mga mga kanta.
Yan, hello po sa inyo lahat dyan. Kain po tayo. Samahan niyo ako. Para naman busog naman kayo. Pag kumakain ako, mag-play din kayo kumakain kayo. Pag kumakain. Para parang nag-ano tayo. Parang kumain tayo ng sabay. Ay, naku. Diyos ko. Shout out sa mga kaklase ko dyan ng kolehiyo. Andro? Yung daghan baka ay sudan. Sino bang isda baboy halo na? Sus, taman pa ni ugma ba? Ay, kabaw ni lupad. Sorry, ang kabaw ni lupad. Ang lupit nun, yung kalabaw ni lupad. Asa man mo makakitag kabaw nga ni lupad. Diriran ako. Kain tayo. Andrew! Walo pa edad ato ya. Nakita ni mo dahil magduwa sa gawas. Sa kuan man to gi-eskwela daw siya sa Pusok National. Pusok Elementary School. Huy, nag-enrollment naman daw mo, Earl. Na may link. Pangutan na mo mga classmate. Ikaw, sige lang kagduwa ha. Huwag ka nag-atiman na yung enrollment. Kuan na kay para i-enroll sa nato si Andro. Pangutan na yung classmate. Mong teacher, i-chat yung teacher. Tagi ko kuan FB ni Ma'am De La Cruz. Akong i-chat. Earl. Sa mga klase ang on karon oy. Hatagi kong FB ni Ma'am De La Cruz kay kong i-chat. Ako man yung sin si ma'am sa group chat. Basag di lang basta mangutan ako. Kay ingon si auntie ganihan nag-enroll na daw sila sa Pusok. Enrollment na daw. Pusok iling mo na sila. May Pusok National. Hasta sa national, ka-enroll, gina elementary sa ng high school. Basta mag-enroll sa tag-ibo. Hindi ko na alam kung ano. Anong klase ang, mga diskarte na gagawin ngayon ng DepEd. Parang kami yata mga magulang ang mag-aral. Pupunta sa school. Kukuha ng mga modules. Hindi ko alam kung anong diskarte. Magtatanong pa ako sa mga teachers nila. Daghan ba kay sudan buyag? Bog prituha ka ang isda no kay dili man kay luto. Ganahan ko crispy. Isda ba? Gi katambok ba ani oy? Ha? Nakatulog ako ng konti mga boy. Tapos ko mag-live, tapos nag-visit ako sa mga super chatters ko and mga members na rin. Yan, sa lahat ng members ko, ang benefits lang na makukuha ninyo ay yung magkakaroon kayo ng dugong blue
kakaroon kayo ng additional subscribers. Tigit sa lahat, makakakilala kayo ng mga legit na kaibigan. Tapos sa mga super chatters ko, pag mag-super chat kayo, on the spot, papanoorin namin. Papanoorin ko. Babagsak ko yung bahay niyo. Tapos pupuntahan natin live reaction. Pagkatapos ng live, bibisita rin. Bibisita rin ako. Kasi naka-record yung mga pangalan yun, mga super chatters, sa aking YouTube Analytics. Isang pindot ko lang doon pa. Pasok sa banga, diretso sa channel niyo. Wala nang search. Di na kailangan mag-search. Diretso na ako doon. Tapos, mamili ako ng video. So, kung gaano kayo kadami ng super chat sa akin, yun din karaming bakas na iwanan ko. At pag-view ko siyempre. At hindi ko talaga skip yung mga harang. Kaya sa mga monetized channel dyan, congratulations. Sana all sana all ma-monetize na kayo para support na lang tayo. Wala namang ibang magsusupport dito, magsusuportahan sa mundo ng YouTube, kundi tayo lang. Promise ko sa inyo, magsusupport back talaga ako, lalong-lalo na sa mga members ko at sa mga super chatters. Just give me time. Araw-araw, nakaschedule na yan. Yan, pagising ko, mag-umpisa na ako mag-play niyan. Tapos ng live, habang gumagala ako, isang cellphone naka-play din yan. Yan. Ubos. Ubos ang laban. Ay, tambo kaayo. Anirang unod ako. Kung kunis-kunison. Niya akong lanlanon. Kaon day. Sali na kaon na nidagang kanon oh. Diyan hindi kaon na nabusog ka. Hala. Paniud to pa man to. Kaog otro. Tanawa. Ang gawas. Lanlan pa more. Alin, nabuk. Pagkaon, nabuk. Gusto niyo ba mag-question and answer kami ni Uyab na Pula? Sige, mag-comment kayo. Anong pwede namin i-question sa isa't isa. Kailangan, kung para kaninong question na yon, ilagay nyo. At isulat ko sa papel, tapos bunot-bunot kami. Gusto niyo ba yon? Ay, gusto ko yon, bunot-bunot. Pak, question. Puli-pulig question. Okay, kung ano mga gusto nyong itanong dyan sa amin dalawa, mag-question and answer kami. Sige, tingnan natin. Kung masaya yun. Anong gusto nyong itanong ko sa kanya, kayo nang bahala sa tanong na yun. Kung gusto niyang itanong niya sa akin, kayo nang bahala. Go. Try nga natin. Question and answer challenge. Meron bang gumawa nun?
Yan, pinis na ako. Pinis! Nispe. Di ko ganan itambo kayo. Asang panit. Tanda. Ayan, tapos na. Nalinis ng aking plato. Pwede nang itaob uli. Bye-bye! Thank you for watching. Salamat, salamat.